Yung mga ka-rides, panibagong araw at panibagong kwento na naman ang ating bubuuin. Sa pagkakataong ito, ipapasyal ko kayo sa Maples River sa Aguilar, Pangasinan. Isang lugar na kilala sa tahimik na kapaligiran, preskong hangin at mga tanawing malapit sa kalikasan. Mula sa mga palayan hanggang sa agos ng ilog, samahan niyo ko at tuklasin natin ang lugar na ito at alamin kung bakit ito dinarayo ng mga naghahanap ng pahinga at simpleng adventure. Tara, ride tayo! Okay, so mga ka-rides, ngayong araw ay pupunta tayo sa may Maples River, dyan sa may Pangasinan. Actually, first time lang natin pupunta doon. Last year kasi nung nag-start tayong mag-motovlog, last year September. Noong mga time na yun, hindi tayo pinapasok, so sarado. Hopefully, today since Monday naman ngayon, ordinary day, sana hindi sila maigpit or sana makapasok tayo at para ma-experience din natin ang lugar, isa sa mga sikat talaga na pasyalan. So samahan niyo kami, guys. Yung destination is mga 1.5 oras yung yung biyahe. Ayan. Mali yung oras na ba? 12:22 sa sa ABB ang oras talaga is 1:39 PM. Hindi ko pa na-adjust yung oras sa ABB kasi nung isang araw nung pinagawa natin yung yung motor natin, pina-upgrade natin yung ikaw ng driving light, naka-package na siya kasama bago natin ito, try na natin. Isa pa nga. Baka coming back to me. My heart is hung up on what used to be. Time moves on and then one day ancient history. Give me just a little bit of time back, baby. Can't you see? Couldn't we just go rewind back, baby? You and me. What a shame. I think of all the years gone by. eh no, 400 po, premium. Give me just a little bit of time back, baby. Can't you see? Couldn't we just go rewind that ancient history? Alright, nasa bandang Kamiling na tayo. Stopover lang muna. Bigla tayong nauhaw.
nasa bandang Makatarin, Pangasinan na tayo. Nasa 32 minutes na lang, nasa Maples River na tayo. Muli tayong nag-stopover para bumili ng snacks. Tingnan natin kung mayroong raffles dito. Wala. Maliit lang. Liit. Kahit itong masarap. Wala. Okay na yun, sir. Okay. Mukhang malapit na tayo ah. Ito na yung daan papuntang Maples River. Gusto ko talaga yung ganitong mga kalsada. Relax lang. Walang masyadong traffic. Tapos, puro luntian ng paligid. Ramdam mo na kagad yung feeling na papalayo ka sa stress ng syudad. Konting biyahe na lang at makikita na natin kung bakit dinadayo ng mga tao ang lugar na to. There's a record spinning in my mind with scratches on the B-side. You're a record spinning in my mind. Drop the needle down and dance me to the other side. And from there we can fly into the 80s, Brooklyn to LA. Our hands in the air, our hands in the air. There's a record spinning in my mind with scratches on the B-side. You're a record spinning in my mind. Okay, so mga ka-rides, sa wakas nandito na rin tayo sa Maples River. For the first time, nakarating na rin tayo dito. Last year hindi tayo nakapasok dito kasi nire-regulate nila yung mga yung mga turista dito. Ayan. Ganda dito. Renta. Grabe ang ganda dito, pumunta kayo dito. Hello. Hello. Grabe guys. Umabol kayo sa sa summer. Ang ganda dito. Sulit yung pagod natin. Sulit yung saktong-saktong pagdating natin dito, hindi na mainit.
Siyempre, hindi pwedeng hindi tayo maliligo dito. Naka-ready na tayo ng panligo. Ito na, magda-dive na tayo. Madulas dito. Mainit yung tubig. Kaya pala sinasabi nila na magandang pumunta dito ng morning. Kasi siyempre malamig. Naalala ko nung lumublog tayo sa may Maliko. Tanghaling tapat yun, grabe. Sobrang lamig ng tubig kasi meron siyang falls. Pero dito mainit yung tubig. Warm kasi nga hapon na. Ganda dito. Sulit yung biyahe natin. Shout out. Tagasan po sila. Shoutout, naliliwid na ako. Pawas out ng bahay namin. Tagasan po sila. Antipolo pa po kami. Patig. Ay, layo. Valenzuela. Magaling. Layo. Anong Facebook page ka? YouTube? Ano po? Pareho po, Motoneo po. Motoneo. Tandaan namin yan. Hanapin. Baka makita ko ang sarili ko dun sa camera. Bago lang po. Okay lang. Thank you. Bago tayong subscribers. Ang galing. Hello. Tagasan po kayo? From Bayambang. Bayambang. Okay. Hindi pa tayo nakakapunta doon. Sa bamboo statue ng yung nag-break ng world record sa World Guinness Record. Oh. Na Na bamboo yung statue. Ah, okay. Nandun pa yon? Yes po. Daanan ko nga yun. Hello po. Parang dito Motoneo po. Moto na yun. Bago lang po. Yes. Sabi mo, hi vlog. Mapicturean po namin na wala na pong tao kasi ipapasa din po namin ito sa po namin. Pag nabitin po, nakagligo, balik na lang po kayo sa buka. Pwede. Okay, mga bata, kawain. Sa pagtatapos ng ride natin dito sa Maples River, hindi lang ang ganda ng kalikasan ang dadalhin natin pauwi, kundi pati na rin ang masasayang ngiti ng mga taong nagtipon-tipon dito mula sa iba't ibang lugar para maranasan ang kagandahan ng simpleng pamumuhay at kalikasan. Minsan, sapat na ang maligo sa ilog, makalanghap ng sariwang hangin at magandang tanawin para makapagpahinga at makapagpasalamat sa mga simpleng bagay sa buhay. Ako si Motoneo, bawat ride may kwento. Hanggang sa muli, ride safe lagi.